Guys, so good evening. Ito na naman tayo. Mayroon tayo ditong Epson L3110 scanner. Ano po sa scanner or copier. Ito siya. So, mayroon kasing nagtatanong sa akin or mayroon kasing nag-request sa akin na viewer, actually subscriber natin siya, na kung pwede daw mag-create ako ng video regarding how we are going to disassemble and assemble itong ang photocopier na to or yung copier na to, copier or Xerox, ano ba to, yung Xerox copier ba, tama ba, parang copier, yan yung pinakatawag sa kanya is copier, ano pa. So yan, so how to disassemble and assemble nito, ano po. So nangyari daw kasi sa kanya, hindi niya maibalik yung spring. Hanapin natin yung spring na sinasabi niya, ano po. So ito, so baliktarin natin. Meron ditong 4 na screw. 4 ba yun o 5? Parang 5 ata. Okay, so mayroong 5 screw dito. Ano po, so ito, connection to, papunta sa power at papunta naman sa copier. Then eto, so papunta yan dyan, sa mga yung power button. Then ito yung mga button natin. So yan yung function niya. Okay, so meron tayo ditong 5 screw. So tanggalin natin yung 5 yun. So 003, ibig sabihin pang siya, pang Epson L3110. Pero ito, applicable to sa Epson 3150, then 5190, So, pare-pareho lang naman, Then, basta ganitong klase or kaparehong ganito, pwede yun, applicable to doon. 3150 and 5190. So, yung ko kasi, yung screwdriver ko, hindi na siya magnetize, So, hindi na siya nagmamagnet na, So, kaya yan ang nangyari. Okay, so natanggal na natin yan. So, sa pagtanggal naman ito, tanggalin na din natin to. Kasi maaabala tayo nito, So, tanggalin lang natin. Balik na lang natin yan, Yan muna natin siya. Pagtanggal naman ito, ganito lang yun. So, ito. Tanggalin natin siya dyan. Then, dito. Angat lang, Then, dito. Yung may mga lock yan dyan, So, may mga lock yan dyan. Tatanggalin nyo lang yung lock. Then, dito din, yan, ganyan. Then, sa kabila na naman, Okay, tanggal. Or yung lock natin. Yan. Ganyan. Then, pakaano mo ng mga lock, babalik na rin mo siya ulit para hindi mahulog yung scanner natin. Yan. Then, tanggalin mo na siya. Dahan-dahan lang. Gaya nito, So, ito kasi. Yan. Kita ba? So, yan. Dahan-dahan lang.
Ganun lang, ano. Yan. Yan, okay. So, ito, yung ano niya, pwede natin siyang linisin, ano. Yan. Ano, so madumi na kasi sa loob, yan. So, linisin nyo na lang ng tissue. Dito. Ano, para yung mga fingerprint natin matanggal, ano. So, yan. Kita ba? Kaya linisin nyo na lang ng tissue. Or, pwede nyo naman itong tanggalin. Tanggalin, ano, pwede yan tanggalin. Then, linisin nyo. Or, paliguan nyo. Pwede yan, ano. So, in this case, kung hindi pa naman moist dyan, nagmo-moist yung loob, pwedeng punas-punas lang yan, ano. Pero kung yung nagmo-moist na, kailangan mo talagang tanggalin yan, ano. So, sa pagtanggal naman ito, napakasimple lang. May lock siya dyan. Pupush mo lang yan, push. Then, ito, push naman tong lock na to. Then, ito, lock, push. Then, iaangat mo na siya, ano. So, yan. Yan, ito. Ganon, yan. Then, pwede mo na siyang kunin, ano. So, yan. Angat na siya, ano. So, this time, hindi natin siya gagawin. So, yun lang, ano. So, madali lang naman to. So, as long as na i-push nyo yung lock, makukuha nyo na to. So, matatanggal nyo na yun, ano. Okay? So, yan. Dyan muna siya. Then, ito yung concern, ano. So, asan ba yung spring na sinasabi? So, meron daw ditong spring. Dito. Okay. Okay, so in this case, meron siyang spring sa loob, ano. So, dito yan. Kapag inangat natin siya, yan. Ayan, ano. So, gumagalaw. May spring yan sa loob. So, ngayon, paano ba yung tanggalin? Ganito lang yan. So, ito, pupush natin to. Angat yan. Ganyan. Ano. So, yung spring na sinasabi ni ni viewer natin, ito yon, ano. So, ito yung spring na sinasabi. Ano po, ito. Ito yung spring na sinasabi niya, ano. So, yung spring na sinasabi mo, dito siya natanggal, ano. Pwedeng nandito or nandoon, ano. So, depende kasi, ano. Anyway, Epson L3110 ito. So, dito yon. Pero, dito siguro yung natanggal na spring na sinasabi mo. Or, ito yun, ano. So, ito yung natanggal. Ibalik mo na lang siya, ano. So, dito kasi hindi naman siya natatanggal totally. So, nakaano siya. Although, kung ito yung natanggal, ito na lang. Ibalik mo na lang siya dito, ano. Okay? Then, ito naman, ano. So, ano na tayo? Tanggalin na din natin to dito. Ano. So, linisin natin siya. So, pwede na yun to. Pwede yung tanggalin dyan. Ayun. May lock pala kasi. So, lock. Yan. Tanggalin nyo yung lock. Unlock. Then, tanggalin na. So, ito, yung lens na to, kapag medyo malabo na, ito, lens na to, linisin nyo lang siya. Pwede yung cotton or pwede din namang, ano, tawag natin dyan, itong tissue. Ano, yan. Ganun lang. So, huwag na yung pabalik, ano, so, isang direction lang, ano, ganyan lang. So, yan. Kung medyo hindi na clear or medyo, sometimes kasi kapag hindi na clear, dito yung nagiging problema, ano. So, bibihira lang naman tong masira, ano. Unless otherwise, kung talagang totally, ito yung pinakang usual na ginagamit. Lagi siya nagpo-photocopy or nagsa-xerox. So, yun. Nasisira talaga to. Mangyayari niyan, iba-iba na yung kulay yung pag-print niya. Ano po? So, ibig sabihin, yung lens na yung problema nun. Okay? So, yan. Ano po? Ano natin dyan? Viewer natin. Shout out sa'yo. So, ikaw yung nag-request nito. Ito na yung request mo. So, possible, dito lang siya. Ito yung spring na natanggal. So, ibalik mo lang siya dyan. Ano po? So, ito kasi, natatanggal pa naman yan. Ano? So, yan. Kapag nagto-troubleshoot ako niyan, ito lang naman yung tinatanggal ko dyan. Then, ito. Ito siya. Ano? So, yan. Tina-troubleshoot ko yan. Then, pag wala na talaga, so, I would siguro
suggest na replace na kayo nitong lens natin. So yan. So ngayon, balik na natin siya. Sa pagbabalik naman ito, ganun lang. Ipasok niya lang siya dyan. Pasok. Ayan. So, pasok mga suki. Presong Divisoria. 10-10. At iba pa. Yun. Nice. Ayun, diba? So, yun lang. Ganun lang yung pag-lock nun. O yung pagbalik nun. Then, babalik na natin siya. Ganito lang kasimple. So, dito So, yan. Nakaipit kasi yan dyan. So, ganito na siya. So, wag pipilitin ha. So, pasok muna dito. Diyan. Kasi mayroon yan dyan break hole. Break hole naman dito. So, dapat makapasok siya dyan. Yan, ganyan. So, yan, Then, pwede na siyang ibalik. Yan. Pwede na ibalik doon. So, back to normal na naman siya, So, dapat gumagalaw-galaw siya, Yan. Okay. So, possible bang masira yung yes, kapag sometimes kasi kapag hindi na to gumagalaw, hindi na gumagalaw yung printhead, gumaganan, So, hindi na siya gumagalaw kapag tig-turn on mo siya. Kung hindi na siya gumagalaw, pwedeng flex cable lang yung problema niya, Pwedeng flex cable. Kaya unang tingnan mo yung flex cable, So, palitan mo na lang, So, usual to na nangyayari sa L55, Epson L55, So, yan, L555, parang ganun, L155 siguro yan, parang ganun. So, yun, sa pagbabalik naman ito, ganito lang siya, So, lagay nyo lang siya dito sa unahan. So, make sure na naka-fit siya dito sa natin. Okay, yan. So, yan, So, make sure na naka-fit siya sa, yung gear niya naka-fit dito sa dadaanan niya, yung ruler niya, okay? Then, from that, so, balik na natin siya, So, eto naman, ganito lang siya kasimple sa pagbalik, So, ayusin lang natin to. Then, ganyan na, So, babalik na natin siya. Yan, Then, yun. Fix natin. So, eto. Ganito siya. Yan, ganyan siya ganyan. Tapos, nandito na siya ganyan. Then, yun. Okay, nice. So, ganyan siya Then, ayusin kung nakalock. Tingnan kung nakalock na din. Then, saka na natin ilagay yung ating mga tornilyo. So, yan. Okay na siya. So, sa viewer natin, hindi ko natanda yung pangalan mo. Anyway, shout out sa iyo. Ito na yung request mo. So, request granted. So, ganun lang po. Ang title siguro nito, How to Disassemble and Assemble Epson L3110 copier. Or, yun, copier nga. Copier or Xerox. Po. So, yan. Tatlo pala yan. Lagyan natin siya dito pa. Meron na pala ako na ilagay. So, yan. So, dito naman, the other side naman, lock natin, lock. Then, dito. Anyway, shout out nga pala dun sa customer kong kuripot. Joke. Okay lang yun.
kahit hindi mo ako binayaran, at least kinagagamit mo yung printer mo, ano. So, makonsensya ka naman. Ginastusan ko din yan. De, joke lang. Anyway, normal yon, ano, normal yon. May mga ganun talaga. So, shout out sa'yo. Baka mapanood mo to. So, yan. Bayaran mo ako. Ano lang naman yun eh. 700 pesos lang naman ata yun. Yun, di ba? Anyway, shout out sa'yo. Ayun, ba't ba nalalaglag siya? Hindi na kasi siya magnetize talaga. So, patayo na lang. Patayo na lang. Maipasok lang natin. Yun. Okay, so yan. So, thank you so much guys for watching this video. So, ganun lang yung kasimple. Yung video ito, intended lang para dun sa mga gustong matuto or yung mga hindi alam yung gagawin kung paano ba ibabalik or tatanggalin or lilinisin yung loob ng copier. Ano po. So, thank you so much and magandang gabi sa inyong lahat.